Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon, And Tita Tanya Chinita. kahit alam kong lumandi siya sa bumbero, mahal ko pa rin si Catherine. Bumbero lang sa kalam. Ay, marupok. Feel good morning call and tits. Ako po ulit ito, si Tom. Yung sumulat kahapon. Siya pala yun. Alam kong marupok po ako pagdating kay Catherine. Hindi. First Lang. Slight lang. girlfriend ko po siya. And first ko po siya sa lahat. Sinare mo na yun kahapon eh. Kaya kahit niloko niya ako, tinanggap ko pa rin siya ulit. Inayos namin ang aming pagsasama. Fast forward, nakapagtapos po kami ng pag-aaral at nakapasok po siya sa isang factory malapit lang din po sa amin. Bihira na rin kami magkita dahil parehas na kami may trabaho. Pero kung magkita man kami, ay talagang todo bigay si Catherine. Saktong ako lang mag-isa sa bahay noon. At dito natin simulan ulit ang Mga katas na nakalipas. Tama na. Isa pang run. Ano isa? Tama. Isa pang. Hindi ko na kaya. Isa pa. Apat na, pang-lima na. Wala na, nanginginig din tuhod ko. Hindi ko na kaya. Hindi, maghanap ako ng iba. Ano? Wala, joke lang. Sige na, isa pa. Tama na nga. Sige na. Next time na ulit. Wala nang pagod Isa ba yan? Pa-basketball ba kami nila jet-jet oh? Anong oras? Wala. Ito naman, Kuya Ray. may babe time pa tayo. Iniisip mo na yung Hindi. basketball Hindi nyo. Mas naman mahalaga ngayon. yata yung basketball Hindi kaysa naman sa akin. ngayon. Bukas pa. Baka Eh wala bakit na akong yun lakas. yung usapan? Hinahatid na kita sa inyo. Tara na. Ay nung oras na hapon na. Isa pa kasi. Wag Kahit ako na lang. Ganun ba yun? Pwede bang ganun? Oo naman. Boring Mag-alas talaga. 5 na oh. Sige na. Sige na. Hatid na kita. Tara na. Sige na. Hatid na kita sa inyo. Kahit dali-daliri na lang. Uy! Sige na. Hatid na kita. Kulit mo naman eh. Sige. Ah. Ayoko. Wag na akong hatid. Ano ba talaga? Hindi, wag na. Tara na, let's go. Bilang mo na lang ng kape, tapos, ano na tayo, huwag na kayo hatid.
Huwag mo na akong hatid. Gusto mo timplahan na lang kita. Dito lang naman tayo sa bahay. Sige na. Order mo na lang. Alam mo yung mga request ko. Hindi O sige mo na, sige na. Order kita. O, hatid na lang kita sa bahay Ay, nyo. huwag mo akong hatid. Wag na. Okay na, malaki na ako. Promise, di ako magagalit, di ako magtatampo. Muna ka hatid. Alam mo na, tapos sabihin mo, ano ba yan? Di man lang ako hinatid. Wag na nga, hindi ako magtatampo today. Muna ka Kaya, hatid. promise ha. Sige. Yun na. May parang kapihan dyan sa may kanto. Doon na bili kita dyan. Promise, kaya ko na yung sarili ko, ha? Okay. Love you. Love you. Ano ka na ha? Bye-bye. Bye-bye. Ingat. See ya. Chat-chat na lang, ha? Ingat to. Oo nga. Update na lang. Bye-bye. Love Bye-bye. you. Love you. Hello, tita? Ba't napatawag ka? Tita, alas 10 na pala ng gabi, nakatulog po ako eh. Nakauwi na po ba si Catherine? Itatanong ko nga sa'yo sakto tumawag ka Tatanong ko sa'yo kung asan na si Catherine, kung kasama mo pa. Wala pa Alas 10 na Medyo nag-aalala ang papa niya. Nag-alala na ako dito. Paano yung alala? Kawawa. Pero tita, nagkaiwalay kami kanina, mga bandang 5:30 pa po eh. Sabi, hindi, dapat ihatid ko nga po, sabi niya, wag na daw. Ayaw magpahatid? Tama ba narinig ko? Opo, 5:30. Di Opo. mahigit maglilimang oras ng... Saan kaya tong batang to? Sabay matang yan. Sige, salamat. Oh, ayan na pala. Ay. Mapa. Ba't ngayon ka lang? Papa. Ngayon ka lang, anak. May pinuntahan lang po ako na importante para sa trabaho. Importante. May ano po kami. Tawag ko? Meron po Sino kami. kasama mo? Di ba umuwi ka Team na? building po, team building. Team building? Ano team building? Sa trabaho po, hindi nyo alam yun. Wala kasi kayong ganun nung araw. Hindi nyo alam yun. Darling. Spell team building, Papa. Sis, capital T, TB. Team building, TB, Priyasa. Darling, nagsinungaling na naman yung anak mo. May ginagawa na naman. Tumingin ka sa akin ng diretso. Ba't di ka makatingin dyan? Hindi po, diretso na po ako sa kwarto. Halika, bata ka! Ma! Wala. Ako yung sasampal. Bakit ka nag... Wala, Bakit ka na... I-fix. De-decide. I-fix nga eh. Sige, mamay. De-decide ka, pumatay ka na naman ng lamok. Ako ang sasampal. Sige, Ako ang ina. Okay. Ulit. Guys, maniwala ba kayo, guys? May rewind? Ginanon ng lapis? Okay. Catherine, tumingin ka sa akin. Bakit ka makatingin? Ma, diretso na po ako sa kwarto. Halika nga dito, bata ka. Magsabi ka ng totoo. Saan ka galing? Nadilig. Binigla mo ako eh. Sabi mo? Ulit. Diba? Busy ba ako dito eh? Sige. Catherine, tumingin ka sa akin ng diretso. Ma, diretso na po ako sa kwarto. Pagod po ako. Ikaw na bata ka. Umaray ka kasi. Ulit. Ayusin mo dali. Magana yung pisngi na. Sorry. Anong eh? Ulitin mo. Catherine, tumingin ka sa akin ng diretso. Bakit di ka nakatingin? Ma, diretso na po ako sa kwarto. Ang bilis. 1, 2, 3, go. Sino mo umaray? Ma, bakit yung mga sinampal?
Akala mo, hindi ko alam ang ginagawa mong kalandian. May history ka na dyan sa bumbero na yan. Taga BFP, basta BFP, babaero. Di ba, Kanor? Ex-BFP ka. Oh. Siguro alam ko yung galawan mo. Alam ko yan. Yung Ginagawa boyfriend mo ka- nasa telepono. Oh, Bakit po yun? Hello, Kat? Bakit po oo. Ha? Ano, masaya ka na? Ha? Sinumbong Hello? ko kay mama? Ano? Hindi ha? naman ako nagsumbong eh. Nagtanong Ano, ako. masaya na kayo, mapa? Ha? Ano, sinasaktan niyo ako? Alis na kayo ako dito sa bahay na to. Total, pinagkakaisahin niyo naman ako. Wala kayong tiwala sa akin. Diyan na kayo. Catherine! Catherine! nag-away na naman kami, Colantits, dahil doon sa pag-uwi niya ng late na ng gabi. Alam ko may ginagawa na naman siyang kalokohan eh, kasi may nabasa po ako sa cellphone niya. Chard, alias Chard ang pangalan. Meron ding alias Jet Jet. Kaya ang ginawa ko po, nagpanggap ako. Bumili ako ng ibang SIM. Ginamit ko yung number tapos sabi ko ako yun. Ako yun si alias Jet Jet. Naniwala naman siya. Sabi ko magtagpo kami sa isang mall sa may QC. 3:00 ng hapon. Alam nyo, Colantits, nauna ako doon at nakita ko nga pumunta si Catherine. Si Catherine? Talagang pumunta siya dito sa mall? Kala niya siguro na ibang lalaki talaga ko. Ako yung alias Jet Jet. Sabi ko na. Tatawagan ko. Hello? Oh, Asan ka? Pasama sana ako. ha? Bakit biglaan? May schedule ako ngayon, may bibilin ako. Saan ka pupunta? Bibili ako ng, ng salon pass. O di pagkatapos mong bumili, samahan na lang Hindi, kita. hindi ako pwede. Kasi nga masakit. Bibili nga ako ng salon pass, masakit yung likod ko. Isang ka nga. Nasa bahay. Akala ko bibili ka. Tapos sa Oh, bahay. hindi pala. Pasabay ko na lang. Samahan mo na ako. Ginababay na. Magpapahinga ako. Bye. Sakit katawan ko eh. May lagnat ako. May lagnat ka? Oo, nilagnat ako bigla. Sorry. Bye-bye. Hello? May lagnat ha? Yun ka. Nandito lang ako sa taas. Dito ako sa 3rd floor. Pupuntahan kita. Kat. Oh, Kat. Oh, gulat na gulat ka. hindi naman. Nakakita ng multo ah. Bibili kasi ako ng salon pass. Ako yung kachat mo. Jet Jet. In charge. Ako yun. Sinabi ko na Sino yun? magkita tayo Wala dito. akong kilalang ganun. Ka na magmaang-maangan. Ano maang-maangan? Hindi ako nagmamaang-maangan. Wala akong chat. May ginagawa ka na namang kalokohan eh! Anong ginagawa ko? Kala ko dito ka talaga skandalo sa mall, ha? Ba't naman? Halika, umalis tayo dito.
dito. Halika, doon Saan mo na naman ako dadalhin? Mag-i-scandal. Huwag kang mang-away. Yan, ayoko sa'yo. Napaka-toxic mo. Nang-aaway ka. Saan mo na Sarap naman ng ako mga tao. dadalhin? Halika na, halika na. Bitawan mo nga ako. Halika na, halika na, halika na. Halika na. Ba't pinasok mo na naman ako dito? Alam mo Ba't ka namang weakness ko to Ba't ka eh. sumama? Ikaw Bakit kasi. ka pumasok dito? Ang dali, ubadin mo na yan. Dahil dyan, meron kang BJ today. Ikaw talaga, hindi kita matanggihan eh. Dali, dali, dali. Wala na naman akong nagawa ko, Lantits. Mahina akong klaseng nilalang. In short, marupok ako. Okay na ulit kami. Pero, makalipas ang 3 buwan, parang di ko na kaya. Para bang niloloko na lang ako paulit-ulit. Wow! Ngayon pa na-realize. Nakipagkita ulit ako kay Catherine. This time. Subalit kasama niya yung anak niya. Mahal. Hello po! Oh, Jinjin, ayan na. May Bless po! spaghetti, Thank you po. chicken, Ang para dami makakain naman ka. po. Para last day ko na sa earth. Sa dami. Di naman. Tsaka may toys Tip yan. mo naman sa kay Jinjin. Mag-usap tayo. Ba't parang seryoso ka? Hello po, usap lang po ako kayo kakain lang po ako dito. Tsaka pwede po mag-order ng Sige, order ka lang Ano doon. po ito? Vodka with calamansi? Ay, hindi. Wala yan dito. Fast food to eh. Ay, fast food ba to? Mag-play ka muna doon, yung mga laro-laruan. Sige na. Hindi ako Saglit nakikipag-friend lang. sa pangit eh. Sige. Sige na, go na. Hindi po. Ano yun? Parang seryoso ka. Salamat hindi ko na nasabi sa'yo na sasama ko si Jinjin. Kasi tingin mo, tatay yung turing sa'yo. Kakatawa, no? Tatay yung treatment niya sa'yo. Okay na ako, Kat. Anong okay? Tama na yun. Lagi mo na lang akong niloloko. Parang kung bumukha na akong gago, mukhang tanga. Kaya, tanga-tanga ko na. Tama na. Wala. Kala ko ba napatawad mo na ako? Oo. Wala na yung dati na yung wala na akong ginagawa ngayon, Tom. Tom, Wala at na sinama ko nga yung anak ko para malaman mo na ikaw yung gusto ko maging tatay ng bata. Ikaw yung gusto ko makasama sa habang buhay. Tanggap ko nga eh. Tinanggap kita. Tinanggap ko yung anak mo. Pero ba't mo ginawa sa akin yun? Wala akong ginagawa, Tom. Tom, promise. Tom, paman, mamatay man ako. Mahal na mahal kita at ikaw lang gusto ko makasama. Ikaw yung magiging tatay ng anak ko. Tom, mahal na mahal kita. Hindi kita magagawang lukoyin. Nagawa mo na eh. Kaya ngayon, Tom, gusto ko Tom, sarili mahal ko kita. muna. Mahal kita. Tom, Mahal kita, minahal din naman kita, pero hanggang doon na lang. patawarin mo ako. Sige na, bigyan mo ako ng pagkakataon. Wala akong ginagawa, Tom. Tom, I'm sorry, mahal na Kat. mahal kita, Tom. Mag-ingat kayo ng anak mo. Tom, hindi. Tom, Tom. Salamat na lang sa lahat. Tom, dapat pinatawad mo na ako, di ba? Tom!